Ayan sila, mga coin divers ng Matnog Port, Matnog, Sorsogon. Sa kapamilya. Ito, may payong, mayon dito doon, bata nga dito eh. Maupay nga aga sa iyong atanan mga kasangkayan. Maupay nga aga. Okay. Oh, ayan guys. Alas 8 na kita naka-board sa barko. Ngayon na pagdatong dito sa Matnog, alas 6:30 po. Yan na. Alas 8 na. Ayan, atuan view sa Matnog Port. Okay, ngari kita pasal-pasal kita ngari sa mga lingkuran. Wala naman itsura sa ferry boat. Yan ang pandemic season. Okay. Sa side sa starboard side nga ni tuo iton nga side san barko. Pag wala leeward side ton, leeward nga rin starboard side Matnog Port ng barko. Daming mga motor, mga bus, mga bill. Guys, ayaw yung alimot ha, thumbs up, ang hit the bell button, kasi masyado naman kita sa ibang portion sa ferry boat. Hey guys, ayak dara-dara ang sulod sini kasirola, luto kasirola. Okay, hello guys, may ready 5 pesos higit siya ko ha, mag-adrago min siya rito kalangoy. Yan, coin divers sa Matnog. Extra view Matnog Port. Para sa mga nagkukuryos ko na anuan kamutangan man sa mga pasahero di sa ferry boat adi ah. Nice ah. Subscribe and hit the bell. Likes.